we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great morning again, mga kapuso. Kaya naman bangon na because it's Kapuso Fans Day again. This At Home with GMA Regional TV. And I'm sure excited na mo mahibalan kung kinsa nga to ang featured Kapuso Artist of the Day. Nako, nagsuguriyahang career sa Starstruck o karon usa na siya ka mom, a devoted wife, a vlogger, and a versatile actress. Kinsa kaha ni na Kapuso Artist? Well, let's all get to know her through this video. Let's all watch this. Karong buntaga mga kapuso, atong makauban ang usa sa mga sikat o ginakabiliban nga aktres sa showbiz industry. Ug first runner-up sa reality-based talent search sa GMA nga Starstruck ni atong 2013. Siya si Yasmin Yuson Curdy Soldevilla o mas iladong si Yasmin Curdy. Ubay-ubay na sab nga mga awards ang iyang nadawat. Nagpamatud lang kini sa iyang katakos sa pag-arte. Gani this year, usa na sab ka bagong GMA offering nga pagabidahan ni Yasmin ang atong atangan. O kini, maong upcoming GMA drama series nga Las Hermanas. Og this Friday morning, atong makachikahan og makabonding si Kapusong Yasmin Curdy. Diri lang sa At Home with GMA Regional TV, the Kapuso Fans Day. Maayong buntag, Miss Yasmin, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na and your life right now? Okay naman ako, maayong buntag sa iyo, attorney. Good morning! Naku, dahil stay at home pa ngayon, ano ba ang ginagawa mo naman pag nasa bahay ka lang? Pag nasa bahay ako, aside dun sa paggawa ng content ko sa YouTube, mga work from home ko, and yung pag-alalay ko at pagturo kay Ayesha sa mga task niya sa online classes. Grabe, hectic kahit walang work. Paano yan? How do you balance your time as a wife, as a mom, as an actress, and as a YouTuber? Oo. Usually, I do it one at a time kasi mahirap kapag minultitask mo talaga lahat. Minsan, hindi mo natututukan ng isang bagay. I think para sa mga mommies na working mom din, I think okay din na gumawa sila ng parang magsulat sila ng notes. Meron silang journal or diary everyday kung saan nyo pwedeng i-note down yung mga kailangan nyong gawin at yung mga tapos nyo nang gawin. And siguro okay din na mag-prioritize kayo kung ano mas importante na dapat unahin kaysa dun sa mga hindi importante. Tapos next time nyo na lang gagawin yun. Naku, yes, I'm sure miss mo na rin ang mag-travel all over the country, lalo na dito sa Mindanao. What was your most memorable na time during your visits here in Mindanao? Siyempre, namimiss ko na bisitahin ko ang hometown ng husband ko sa Zamboanga City para siyempre makakain ako ng masarap na sati, mga marang, puracha, at siyempre namimiss ko din na pumunta sa Davao, mag-visit dyan, kumain ng durian. O, di ba puro pagkain na iisip? Nakakagutom! Ko na din yung pastel naman sa Cagayan de Oro, 'di ba? Pero syempre mas nami-miss ko yung warm welcome ng mga kapuso natin sa Mindanao. Yun yung talagang masaya, yung mga regional shows ng Kapuso. Right. At saka mga mall shows. How important ba yung mga fans mo naman sa buhay mo lalo na as a public figure, Miss Yas?
Importante sila kasi sila yung nagbibigay sa akin ng inspirasyon para ipagpatuloy ko pa to at paghusayan ko ang ginagawa ko sa pag-arte, dito sa career ko. And dahil din sa kanila, nai-inspire din ako to be my best and to give my best. Siyempre, then speaking of fans, meron kaming 2 lucky fans naman dito sa Mindanao na very excited na rin na makita ka, Yas. Naku mga kapuso, please help me in welcoming our 2 lucky fans. Here's your kapuso idol, Yasmin Curdy. Hi, girls! Hi! Hi! Pakilala naman kayo kay Miss Yasmin. Go ahead. Hello, Miss Yasmin. I am Rizal, Mikael Limol from Lagindingan, Misamis Oriental. Number 1 fan niyo po ako. Ano po? Sa 20 minutes guwapa, hugod kayo siya. Alam mo yung guwapa? Yes, guwapa is pretty. Si Rizal ito from Lagindingan, Misamis Oriental. And our next lovely lady naman. Hi po, Miss Yasmin. You're so pretty po. I am Kayla Nicole Salamanes po and I am turning 17 this September 19. I am from Carmen, Davao del Norte po. Kayla, ano bang pinaka gusto mo kay Yasmin? I think she's so pretty po and so humble as well. Like, she's a mom, right? Pero she's still so sexy po. Thank you talaga sa pagsuporta niyo sa akin. Sobrang nakakataba ng puso and sobrang namimiss ko na ang Mindanao. Pagtapos ng pandemic, sure ako talagang yan yung pinakauna kong pupuntahan. Oh, that's so sweet of you. And I'm sure for Kayla and Rizal, marami pa kayong gustong itanong at gusto pa rin makachikahan naman si Miss Yasmin. Kaya naman, tutok lang mga kapuso, kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV, the Kapuso Fans Day. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, nandito pa rin tayo sa At Home with GMA Regional TV, the Kapuso Fans Day. Kauban si Miss Yasmin Curdy and of course our 2 lucky fans, Kayla and Rizal. Ayan. And ngayon na nakita nyo na ang inyong idol, how do you feel right now? Kayla? Feel surreal po and then I'm so happy. Oh, kitang-kita naman. Intimidated at the same time. What? Intimidated daw siya sa'yo, Yas. Ako wag po. Naman. Okay. Rizal and of course, Kayla, meron kaming masayang game naman para sa inyo. So we will show 3 different photos ni Miss Yasmin. Tapos gagayahin nyo yon. So you can strike a pose ala Yasmin Curdy. Tapos syempre si Miss Yas yung pipili naman ng winner. Okay? Ready na kayo? Ready na. Pinagandaan nyo na yun. Maganda kayo ngayong umaga. Kaya naman, let's show them our first photo. Tak! Ay, ilang taon ka dyan? Ilang taon ka dyan, Miss Yas? Hindi, dito lang yan sa Las Hermanas. Ay, oh my gosh, para feeling ko you're like 3-5 years younger. Bakit ganon? Las Hermanas, parang last month lang yan ako. Wow! Okay, try natin. Kayla, kita mo Kay? Sige. Okay, pinalas Hermanas post ha. Okay, 3, 2, 1. Pwede. Oh, go. Yan. Pwede. Second naman. Second photo. Let's see. Wow. Saan ito, Miss Yas? Remember, sa dami ng mga... Sa Las Hermanas din yan. Ay, Yan. ay pakulot ha. Okay. Oo. Pinicturean na yan ng friend ko sa set. So sabi ko, picturean mo nga ako gamit phone ko. That's nice. Okay, let's try Kayla, go. Oh. Ano kayang iniisip habang nakatingin sa baba, no? Ano masasabi natin sa dried flowers ni Kayla? Ito, ang dried flowers ngayon. Okay, sige, si Kay. Ready? 3, 2, 1. Pose! Ready? And props pa yan, ha? Rizal? Mapapatalo ba si Rizal? Kaya mo yan, Rizal?
I-edit na lang natin yung flowers, Miss Yas. Oo. Oo. Alright. Ito naman, sino sa tingin mo ang panalo sa round na ito, Yas? Is it Kai or si Rizel? Sa round na to, kay Kai muna ako. Yon. Congrats, Kai! Para sa pops niya. Eto, Miss Yas, have you ever played the Never Have I Ever game? Syempre, would like to get to know you even better. So, may mga scenarios kaming gagawin, pati din the fans. So, sasabihin niyo lang if you have never or you have done such a thing, okay? So, I have or never. Okay, tama ba yun? Okay, first. Napuyat kakapanood ng K-drama. I have. Si Rizel I have. and Miss Yas. I have. Guilty ako dyan. Oh! Ano favorite mo na K-drama? Ngayon, ang kakatapos ko lang ay Nevertheless. Pero yung ongoing ko ngayon, pinapanood ko Hospital Playlist. Wow! At syempre, ito, last, syempre nakakain ng durian. Miss Yas, na-mention mo ito kanina. Kumakain ka ng durian? Yes! Favorite yan ng asawa ko. Kaya minsan bahay namin amoy durian. How about the mga Mindanaoans naman, si Kai and Rizel? Yes po, it's my favorite. This week po nga, like, everyday, bumibili si Papa ng durian. So, every night kumakain ako. Sana In my all. family is, yes. All may durian. Oo, Rizel, ikaw din? So, kumakain ako ng durian kasi sarap, kahit bawal. Kain pa rin ng kain. And of course, eto, I'm sure guys, itong si Rizel and Kyla are so overwhelmed right now dahil nakachikahan ka nila, Miss Yas. Siguro I'll give this opportunity naman for Kai and Rizel to give their message for Miss Yasmin. Mauna ka na, Rizel. Go ahead. Tagalog, Bisaya. Hindi Tagalog na lang. Hindi yan nakakaintindi ng Bisaya, Miss Yas, di ba? Konti lang. Hello, Miss Yasmin. Message ko po sa'yo. Patuloy lang po sa pagiging, down to earth na artista ng GMA. And then, magaling ka po. Kaya nga po, idol kita sa lahat ng mga TV shows. Talagang pinapakita mo yung depth. And, love. Maraming salamat. Thank you talaga sa support. Wow, Julia Pangga. Thank you po. Si Kai naman. Kai, anong mensahe mo kay Yasmin? I hope po, like, you're already at the top. I hope po na wag ka mawalan ng yung drive and passion for your work po, and I hope na you and your family is safe and healthy po amidst this pandemic. And God bless po. Yun lang po. I always want the best for you and all of us po. Thank you. Thank you. God bless you too and keep safe lagi, you and your family. Ayun. Ano naman ang message mo din naman para kay Rizel and kay Kyla, Miss Yas? Thank you, Rizel, and thank you, Kyla, for the support na binibigay niyo sa akin. Sobrang nakaka-touch yung mga messages niyo na mas nakaka-inspire na pagbutihin ko yung craft ko sa pag-arte at pag-perform sa GMA. Thank you so much for being there. Mas binibigyan niyo ako ng lakas para ipagpatuloy ko ang lahat. Thank you. And keep safe. Ayun. Thank you, Miss Yasmin. Siyempre ngayon, isang matinding groovy naman tayong apat. Okay? Ready? Buong puso tayo na pose, ganyan. Heart pose. Okay. Once again, daghan kaayong salamat, Rizel and Kyla, for joining us dito sa Kapuso Fans Day. Mga Kapuso, taod-taod, atong sayron ang bagong Kapuso drama series ni Yasmin Curdy, ang Las Hermanas. Dito lang yan sa At Home with GMA Regional TV, the Kapuso Fans Day. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Mga kapuso, maayong buntag ug ganiyang gihapon ta sa At Home with GMA Regional TV, the Kapuso Fans Day with Miss Yasmin Curdy. Once again, good morning Miss Yasmin and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Siyempre, isa na namang panibagong teleserye ang handog mo sa ating mga viewers ngayon, ang Las Hermanas. Can you tell us ano ang story naman behind this new teleserye? Ang storya kasi ng Las Hermanas ay tungkol sa magkakapatid na iba't ibang personalidad nila at paniniwala nila sa buhay. Isa itong family drama sa GMA Afternoon Prime. And I'm sure maraming makaka-relate dyan na mga kapusong manonood natin, lalo na yung may mga kapatid na hindi nila kasundo. Pero wala naman talagang perfectong pamilya at kahit hindi pa kayo magkakasundo, at the end of the day, family is family. Diba? Right. And of course, for the past few projects mo sa GMA Network, sobrang you've done so well in Beautiful Justice. At ngayon, para naman sa mga kapuso natin na gusto din maging artista gaya mo, being one of the great actresses of your generation, may mga acting tips ka ba para naman sa kanila, Miss Yas? Para sa akin, acting tip is to never stop learning kasi ang learning naman talaga dapat continuous yan. Pero sa acting, based on my experience, is you should always listen to your co-actor kasi syempre dun ka huhugot ng atake mo sa mga linya and scenes, and you should always focus on the pain of the character or kung ano man yung goal ng character mo. Sino ba si Dorothy Manansala naman sa Las Hermanas? Si Dorothy Manansala kasi siya yung panganay sa kanilang magkakapatid. Siya yung responsableng ate. Maraming iniwan sa kanyang obligasyon ang parents niya bilang panganay. So usually sa magkakapatid naman din talaga, sila yung parang, alagaan mo ang kapatid mo, ganun. Si Dorothy yun. Siya yung parang siya yung mag-protect sa mga kapatid niya, siya yung nagbibigay lagi ng advices, and lagi siya nandun for her sisters. Hindi ka ba nahirapan to perform the role of Dorothy here? And paano mo siya how do you make it different naman from all your other roles in the past? Alam mo, medyo nahihirapan din ako dahil different talaga si Dorothy yung character niya sa character ko in real life. Kasi una, wala akong kapatid, only child lang ako. Si Dorothy siya yung ate. Tapos panganay siya sa kanilang magkakapatid, and yung pangalawa parang may character kasi si Dorothy na mapilit siya pagdating sa mga gusto niya sa buhay, and yung gusto niya para dun sa tao, minsan pipilitin niya talaga dahil alam niya tama yon. And for me naman, yung real character ko, kung ayaw ng tao, hindi ko pipilitin. Ayaw mo, wag mo, diba? Ganon. Parang ayaw mo, gawin mo, bahala ka, gano'n. Pero hindi parang si Dorothy, papaliwanag niya talaga lahat na dapat ito ang gawin mo, ako masusunod. Medyo controlling siya as an ate, and minsan dumarating sa point na overprotective na siya. Pero naging challenge yun for me dahil syempre kailangan kong isipin na ako si Dorothy na ito ang tama dahil ito yung nasa isip niya. Kaya naman, excited na kaming lahat na mapanood ang Las Hermanas. Imbitahan natin ating mga kapuso, Miss Yas, all over Mindanao na panoorin ka, and of course the rest of the cast ng Las Hermanas. Please go ahead. Sa mga kapuso natin dyan sa Mindanao, please watch Las Hermanas. October 25 na po yan sa GMA Afternoon Prime. And please follow me on my YouTube channel sa mga hindi pa nakasubscribe, sa aking Twitter account @TheRealYasmin, Instagram account Yasmin_Curdy, and my TikTok account. Diba? Sumasayaw din po ako dyan. Yasmin_Curdy. All around ka talaga, Miss Yas. Kaya naman, kudos to you. Mabuhay ka. Nagangkayang salamat. Balik-balik diri sa At Home with GMA Regional TV. Dagan kaayong salamat mga kapuso sa pagtutok kanamo this Friday morning. Ug para sa ating mga kapuso din na gusto pod ma-experience na makabonding ang atong mga kapuso artist diri sa Kapuso Fans Day, sama na lamang sa na-experience ni Rizel and Kyla. Simple lang inyong buhaton mga kapuso. Please visit the official Facebook page of At Home with GMA Regional TV ug basahan lang ninyo ang mga mechanics to join kay basin ikaw na ang sunod na makabonding sa atong kapuso artist every Friday diri sa atong Kapuso Fans Day. O kung wala
wala pa ninyo nakita ang karon na episode, makita pagbalik ang atong episode mga kapuso, pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com and please subscribe to the official YouTube channel of GMA Regional TV. Enjoy your weekend mga kapuso and stay safe. Ako si Attorney Resi Rizada. Buong puso para sa Pilipino.